Anong tanga? Hi everyone! Ganun, no? Hi everyone! Hi everyone! Welcome to our Okay na yun. So, for today's video, Kakain lang kami. yeah, kakain lang kami. Meron kami ditong ramen and wamiyu. Tapos itong, ang tawag dito? Ang hirap-pronounce niyan eh. Pakita mo. Ano? Ito po. Focus. Mabaliw. Aray. Ito po, yan. Eclairs Ano, yun. wait lang. Eclairs. Eclairs. Galing to sa, ano nga yun? The Bee. The bee. Akala ko na zoom. Kung gusto niyo po, Iba na. umorder, masarap po yan. Just search the bee. Ito, may cheese po kami dito. Kami rin nang gumawa. Tapos may dessert kami na Goya. Yes. Ito nga ba yung gin ramen? Gin ramyun, Gin. mild and Hindi yung spicy. gin na ano, na iniinom. Ayan. Ano yung nasa picture? Okay, guys. So, pwede na tayong kumuha na sa Dig in. Saan yung tinidor? Bye! Ang alam lang talaga ni Mama magdadala ako ng... Hi, Ma. Tingin lang sa... Tingin lang sa... Baka magpatay. Mukhang patay luto. Here you go. So, kakain na kami. Ang anghang, guys. Medyo spicy siya. Nagkakilala kami kasi magkakaklase kami nung junior high kami. Nag-aaral kami sa Kaibiga High School. Sa section. Yung nanalo ng wellness. Mula grade 8. Grade 8 ba yun? Yeah. Nung ano tayo. Grade Kay Ma'am Bangig. 8. May teacher kami. Nang babato ng ano, Graba. Nakamabait sa aming magkakaibigan is ako po. Maris ka dyan. Pinakatahimik ako. Ako yun! Ako! By the way, ako nagluto nito kasi ako yung magaling magluto. Kami ay ilang taon na magkakaibigan. Nagpaplastikan? Ilang taon na tayong nagpaplastikan? 5 years. 5 years. Ay! Nalimutan namin. Ang sponsor pala na to, si Coconut Man. Yes. Thank you out kay Coconut Man. Thank Shout you. out! Shout out po. Siya po ang subscriber namin pinaka. Siya lang po. Kaya mag-subscribe na po kayo. Oh my God, hindi na ako nag-service. At nagutom. Nakita. Mag-service po ba tayo? Parang wala na. Wala po kaming serving school. Magtularan. Mga PG. Ay, mga ka-PG, lalo nito. Patay gutom. Gumawa kami ng tanong pero hindi namin tinitingnan. Lahat ng sinasabi namin yun. Ang mga nakakakilala sa akin. Gayon sa puso. Nabubulo na ako, wala tayong tubig. Meron dyan. Ano ba yung nasa picture na yan? Juice. Pag-usapan natin yung COVID. Sana mawala na, no? Stay safe na tayo, guys. Always wear your mask when you go outside. Parang, oh my God, nahulog. Pwede pa to, wala pang 5 seconds. Mga ganitong... Happy birthday pala sa papa ko. Papa! Happy birthday po. Yung tissues po, yung sabi, magdi-deliver lang. Yung sa product nila, nagtitinda, which is yung Dabi nga po. Ito. Ama big. Yung Eclair. May iba't anim po siya na flavors sa isang ganito. Tapos 100 pesos lang. Ang usapan, magdi-deliver lang dito, pero hindi na umuwi. Kung gusto niyo makita kung paano ginawa yung ramen, gagawa kami ng another video. Kung paano kami maging magulo magluto nito. Ay, wala na uso. Okay na po. Guys, okay pa siya. Itong cheese, yung papasarap dito. Kasi ang mahal ng cheese eh, nakakaano eh. Wala po kami. Ang galing
Challenge pala to. No drinking challenge. Parang ako po nakaubos ng lahat ng pork. Wala namang pork. Ayoko na nga, oh. Hindi ko ginalaw to. Ba't di mo pinalaw? Oo, kasi ginagalaw ko eh. Pinakain ko eh. Ito po ay pork. Wami you. Wala po talaga kaming tubig at nararamdaman ko na. Okay ako. Shout out sa mga kaklase namin ng grade 10. St. Paul Warriors. Walang iwanan. Walang iwanan. Pero may plastikan. Kitang-kita po kung sinong patay gutom. Tumayo na Paul mo na. Sino may jowa? Wala Wala eh. pong jowa. So yun guys, may na-discovery ako. Yeah. Ano yun? Wala ng cheese. Yung balot ng cheese ko. Hindi po kasi ako yung nagbalat nun. Ikaw yung ano nun ah. Sarap naman. Po, for dessert, Eclairs. Bayad na? eclairs. Yes. So, yung mga flavors po ng eclairs at yung ng the bee is ito, lemon what? Lemon meringue. Lemon meringue, ube, chocolate wine, raspberry, coffee jelly. Ay, hindi pala. Coffee lang. Tikman na natin. Usgahan. Wala kang tinapay. Pero may flavor. Masarap. Ako nagtitinda nito pero hindi ko alam na masarap to. Guess the ingredients. May harina to. May chocolate. May lemon. Sorry. Hindi dapat challenge tayo. Ano? Kunyari, magbigay ng bansa ay ng gamit ng Saturday. Okay. Ikaw na yung mag-start kay Alexa kasi Asia. Category Things. things. Tagalog English. Kamong isa. Hindi Ano? Tagalog Tagalog? English. What? Tagalog? Kahit ano, Tagalog English. Alkansya. Alcampot? Pwede, Ano pwede, ba? pwede. Edad may bilang. Tide. Aklat. 5. 4. 3. Pagka... 1. Sira. Batukan. Anong parusa? Hanggang tatlong ano, mali. Ang ganda ito mali. Hanggang tatlong ano. Sige. B. 5. Gamit! Mali ka na. Mali ka na. Bato, bato. Okay, batok na bato. Bato ka ba? Gamit to kanina. Hindi yung gamit. Hindi yung ginagamit eh. Ayun! Para sa pagkain yun. SPG po to. Ang ganda suntok eh. Ngayon alam niyo na kung sino sa Suki Kung sa sino? Omegle. Opo. B. Bag. Ball. 5. Bola. Voltage. Ball this? Ball this. Voltage. Ano ba? Yung Disco. ano, sa ball. Ball this. Iniba na, iniba. Baka baliktad disco. Hindi, voltage. Ikaw na si... Bagay ah. 5. 4. Clock. 3. Chopper. Ako na. Curtain. Ceiling fan. 5. Ano? Tama. D. D. Dami pa tayo. 5. 4. 3, 2, 2. Dumbbell. Doorbell. Damit. 5. 4. Dice. E. electric fan. E. 1. LC. LC.
One, 2, 3, 4, 5. escalator. Oh my God! Bagay ba yun? Oo, bagay yun. Bagay. Escalator. Oh, sige, F. Fun. 1, 5, 2, 3, 4. Pan na sara. Ako na. Flyers. 5, 4, 3, 2, 1. G. Gum. Pagkain na. O, G na, G ko. Gun. Garter. 1, 2, 3. Gauntlet. Oh. H. H. Bobo, hindi alam yung G. H. 5, 5, 4, 3, 2, 1. H. Helicopter. Hourglass. Hoverboard. Oh! I. Gamit. 2, 3, 4, 5. Ano ba yan? Ako, baka ba nakatira? 3. J. Jet. Jackstone. 1, Ibay na 2, 3, 4. Jackstone! Jackstone! Pag sinabi kumog. Okay. Kettle. Kite. 1, 2. Kutsara! Lamesa. Lagare. Rapis. X. Xylophone. X-ray. Tapos na yung dalawa. File. Brand yun. Brand. Why? Sa akin lagi. Why? 5, 4, 3, 2, 1. 1. Yoyo. Yate. English sa akin. Zay. Zipper. 1, 2. Cinturon? Salamin? Pabobohan challenge man. That's it for our video. Sana nagustuhan nyo. And kung may papagawa pa kayo sa amin mga katangahan, mga kung Challenges. ano-ano, mga challenges, Quizzes. comment down below. Like this video and subscribe to our YouTube channel. Bye peeps, we love you. Dun, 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 dun.